ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagpapakatanga ay may hangganan, lalo na kung ang taon na pinag-uukulan natin ito ay walang pinagkakatandaan. Ikaw kabarangay, minsan ka na rin bang naging tanga sa pag-ibig? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga bumubuo ng Barangay Love Stories. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Miriam, 33 years old at taga Muntinlupa City. Matagal na rin po akong avid listener ng programa ninyo at minsang nangarap na makapagpadala ng istorya sa radyo. Masyado kasing madrama ang buhay pag-ibig ko at masasabi kong deserve marinig ng sambahayang Pilipino. Magsisimula ang lahat noong 2023 kung saan meron akong kinakasama si Alvin. Nakilala ko siya noong araw sa unang BPO company na pinasukan ko right after makagraduate ako ng kolehiyo. Sa ngayon ay hindi na kami magkatrabaho dahil nasa corporate industry na ako. Noong naging kami makalipas lamang ang 6 na buwan ay nagsama na kami bilang live-in partner sa isang apartment sa lugar namin, Papa Dudut. Babe? Ano yan, babe? Wala ka bang natatandaan ngayong araw? Ha? Bakit? Holiday ba ngayon? Sira? Hindi ah. Sayang naman. Kala ko makakapag-day off na ako eh. Safe naman. Baka lang naman. So wala ka talagang naaalala kung anong okasyon ngayong araw? Wala eh. Pasensya na, babe. Masyado na akong makakalimutin. Mabuti pa, sabihin mo na lang sa akin para naman di na ako nag-iisip. Medyo sumasakit kasi yung ulo ko pag ginagamit ko yung utak ko. Anniversary natin ngayon eh. Talaga? Ngayon ba yun? Akala ko sa susunod na araw pa. Ngayon yun. Ano ka ba naman? Sorry na. Alam mo namang hindi ako magaling sa mga petsa-petsa na yan. Sabi ko nga. Oo, teka, ano yan? Ha? Alin? Yung tono ng boses mo, may bakas ng pagtatampo eh. Alam namang matuwa ako na nakalimutan mo nga yung anniversary natin. Sige nga. 7 years na tayo. Pero ni isa parang wala ka namang natandaan sa mga petsa na yun, Alvin. Uy, grabe ka naman. Anong grabe dun? Sa'yo naman yung totoo eh. Kahit nga birthday ko at Valentine's Day, hindi mo rin naaalala. Teka, wala namang sumbatan. Manunumbat ako hanggat gusto ko. Dahil may karapatan ako. Pakiramdam ko hindi na ako mahalaga sa'yo eh. Uy, alam mong hindi totoo yan. Kung hindi totoo, di patunayan mo. Sige. Mag-dinner date tayo mamaya. May alam ako magandang restaurant. Tatawag na lang ako doon para makapagpa-reserve tayo. Pasensya ka na talaga kasi hindi ko na naalala na anniversary natin ngayon. Pero wag mo naman isipin na hindi ka mahalaga sa akin. Salamat talaga sa isang hindi makakalimutang anniversary dinner, ha? Sobra akong nag-enjoy. Yan talaga yung ugali mo na yan, ha, Miriam? O bakit? May karapatan naman akong magkaganito, ah. Diba? Saan ka naman nakakita ng mas gusto mo pa akong iwanan sa restaurant para lang puntahan yung kaibigan mong lasing at humihingi ng saklolo para magpauwi sa bahay nila, ha? Kaya nga mas lalo pa niyang kailangan ng tulong. Kasi nga hindi niya kayang umuwi mag-isa. Ano naman? Bakit hindi niya tawagan yung pamilya niya? Kapatid, jowa. Meron naman siyang jowa, di ba? Ba't ikaw pa talaga? Magkaibigan nga kami. Si Errol yun, best friend ko yun, since kindergarten pa. Miriam naman. Kahit na. Iinom-inom siya, di niya pala kaya ang sarili niya. Saka ikaw lang ba ang kaibigan niya?
Ang alam ko pala kaibigan yung tao na yun, di ba? Bakit hindi niya patunayan? Bakit hindi sila yung tinawagan niya? Bakit ikaw agad? Alam mo, ikaw naman masyado kang OA eh. Gusto mo agad pumunta doon at plano mo pa talaga akong iwanan sa kinakainan natin. Miriam naman, intindihin mo naman sana yung sitwasyon. Paano ko yun iintindihin? Sige nga! Girlfriend mo ko, Alvin. Pero bakit kailangan akong mag-adjust? Hindi mo na naisip ang mararamdaman ko. Kung ganyan lang din pala, sana si Errol na lang ang ginawa mo. Buisit ka! Panira kayo ng gabi! Papadudot, sabihin nyo ng mababaw pero nagtampo talaga ako kay Alvin ng panahon na yon. Hindi naman kasi makatwira na ang gusto niyang mangyari na layasan ako sa kinakainan naming restaurant para lamang puntahan ang kaibigan niya. Sana naisip niyang tumawag na lamang ng ibang tutulong kay Errol kesa siya mismo ang pumunta. Hindi niyo ko masisisi kung nagkaganon ako. Hindi rin naman kasi yon ang unang beses na ginawa sa akin ni Alvin ang bagay na yon. Kung hindi ang matalik niyang kaibigan na si Errol, ang iba niyang barkada at katrabaho ang kaagaw ko sa atensyon niya. Sobrang effort niya sa mga yon samantalang ako na girlfriend ay bare minimum na lamang at hindi pa niya kayang ibigay ang lahat para sa akin. Nakakapagod na sa totoo lang. Ang tagal na naming nagsasama, kasal na lamang ang kulang pero pakiramdam ko ay unti-unting nagkakaroon ng lamat ang aming relasyon. At hindi yon alintana ni Alvin. Dahil masyado siyang loyal sa mga kaibigan niya. Babe, pagkatapos mo dyan pakibalikan mo na yung pag-aayos mo ng exhaust fan natin Ilang araw na kasing nakatenga yun Sige. Pasensya na babe, nakakalimutan ko kasi. Masyado rin kasi akong busy this past few days. Oo nga Pagod at busy tayo pareho. Pero kailangan na natin yun matapos ngayong araw since nakalaan to for general cleaning. Oo, ako nang bahala dun. Pero pakikintabin ko muna tong sahig natin na minamap ko. Aba, mukhang bumabawi ka yata Bumabawi saan? May kasalanan ba ako? Ikaw talaga. Sagad na yung pagiging makalimutin mo. Sorry na babe. Pero wala talaga akong maalala na may kasalanan ako sa'yo para bumawi ako Gusto ko lang talaga magmap ng maayos. Tama naman na ayusin mong pagmamap mo para di ko na ulitin. Pero yung sinasabi ko na bumabawi ka, yung sa away natin yun nung nakaraang gabi. Yung anniversary natin. Yun ba? Kala ko kasi tapos na yun. Lumipas lang, oo. Pero hindi pa kasi natin ulit na pag-uusapan. Wala pa ngang humihingi ng tawad sa atin Bakit? Kailangan pa ba yun? Ayos naman na tayo ngayon. Nag-uusap naman na tayo, di ba? Oo nga, pero kasi... Hirap sa inyo mga babae, hilig niyong ungkatin yung nakaraan. Teka nga, anong sinabi mo? Wala. Sabi ko, papalitan ko lang tong tubig na ginagamit ko sa pagmamap kasi kulay tsokolate na. Teka, may tumatawag. Sagutin ko lang. Hello? Oh, pre. Johnny? O, ikaw pala, pre. Ba't napatawag ka? Sinong Johnny yan? Si Johnny. Yung dati naming TL na naging kaibigan ko. Talaga, pre? Nakpo. Nice to know na nakabalik na pala siya sa Pinas. Ngayon na? Oo naman. Gusto ko yan. Anong gusto mo? Libre ako ngayong araw. Sige asahan ko yan. Sagot mo dapat pecha de peligro na ako Sige na pre. Text na lang. Bababa ko na to sige, bye-bye. Anong pinagsasasabi mo dyan na libre ka ngayong araw? Nagja-general cleaning tayo nitong apartment Diba, Alvin? Parang alam ko na yung galawan mo Baka nakakalimutan mo. May aayusin ka pang exhaust fan. Hindi ko naman nakakalimutan yun, babe. Huwag mo nga akong ma-babe dyan. Nayayamot ako sa'yo Miriam naman Para kang bata o masta. At ako pa talagang parang bata. Gagawin ko naman yung pinagagawa mo mamaya pag uwi ko.
Relax ka lang. Paano ako magre-relax? Iiwan mo na naman yata ako para makipagkita dyan sa kaibigan mo. Uunahin mo na naman sila kaysa sa akin. Ikaw naman, no? Minsan lang naman kami magkakasama ni Johnny. Kauuwi nga lang niya sa Pinas eh. Wala akong pakialam. Hindi ba pwedeng sa susunod na araw na lang kayo magkita? May ginagawa tayo, Alvin. Sa lagay bahala na lang akong maglinis dito. Samantalang ikaw, nagpapakasaya sa labas kasama ang kaibigan mo. Wow! Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Ano ba yan ang hirap sa'yo eh? Ayaw mo ako maging masaya? Ay, wow ha? Ako pa talaga kontrabida sa kaligayahan mo. Hindi naman malaking pabor ang hinihingi ko. Tsaka pareho naman nating nilaan ang araw na to sa paglilinis ng apartment natin, di ba? Tumawag lang yung kaibigan mo, iiwan mo na ako agad. Alam mo, sumusobra ka na talaga eh. Ikaw ang sumosobra. Sobrang drama na, akala mo naman ipagpapalit ko sa iba. Buti pa iwanan na nga kita. Bahala ka kung gusto mong tapusin yung paglilinis, basta ako, sisibat na ako. Yung masira yung araw ko sa'yo. Papa Dudut, mas pinili pa rin ni Alvin na umalis para makipagkita sa kaibigan niya upang gumimik. Samantala'y naiwan naman ako na masama ang loob at nag-iisa sa apartment namin. Nawalan na rin ako ng gana na ituloy pa ang paglilinis dahil karamihan sa mga nakaplano naming gawin ang araw na yon na mabibigat tulad ng pag-uurong ng mga appliance ay hindi ko na magagawa. Sa halip ay inabala ko na lamang ang sarili ko sa pag-movie marathon. Hindi na rin ako nagluto ng hapunan dahil nagpa-deliver na lamang ako. Gabi na nang dumating si Alvin. Madaling araw na nga at nakainom. Diretso tulog na lamang ang kinakasama ko at kinabukasan ay panay reklamo niya na masakit ang ulo. Pero hindi ko siya kinausap. Tiniis ko kahit na mag-iiyak pa siya sa hangover. Naiinis pa kasi ako sa kanya dahil sa pangiiwan niya sa akin at sa nakatenggang exhaust fan na hindi pa niya nagagawa. Sa totoo lang, Papa Dudut, nakakapagod nang magpaulit-ulit ng pagsasabi kay Alvin ng mga bagay na dapat niyang gawin at unahin. Mabuti sana kung grade 1 lang siya kaso hindi naman na, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isang linggo na ang nakakalipas pero hindi na nabalikan pa ni Alvin ang pinapagawa kong exhaust fan namin. Lagi siyang nangangatwira na pagod o di kaya ay busy sa trabaho. Kaya nga para matapos na ang trabaho at hindi na ako ma-stress ay nagpatawag na lamang ako ng ibang tao na pwedeng gumawa noon. Noong nalaman yun ni Alvin ay sinabihan lamang niya ako na buti raw at naisip ko yon. Na huwag ko na raw siyang asahan dahil nga sa marami siyang ginagawa. Pero hindi totoo yon dahil para siyang haring umasta kapag nasa bahay namin. Kung hindi nakasalampak sa sofa at nagmo-mobile games, natutulog lamang si Alvin. Pero madalas niyang gawin ay ang sumama sa mga kaibigan niyang magliwaliw sa labas at iwanan akong nag-iisa sa apartment namin. Tapos ay uwi na lamang siya na lasing matapos ihatid ng mga kaibigan niya. Kahit na inis na ako sa kanya, mabait pa rin ako dahil nagagawa ko pa rin siyang asikasuhin, Papa Dudut. Ano na naman bang ginawa ko? Nagtanong ka pa talaga, ha? Akala mo siguro di ko napapansin na iniiwasan mo ako, Alvin? Pwes, para sa kaalaman mo, hindi ako manhid. Ramdam ko na sa tuwing gusto kong mapalapit sa'yo gumagawa ka ng paraan para mapalayo sa akin. Ano bang problema mo, ha? Sabihin mo sa akin ngayon para magkaalaman na. Wala akong problema. Wala raw. Tingin mo maniniwala ako sa'yo? O di sige. Meron na ako meron. Gusto mong malaman kung sino? Ikaw! Ikaw ang problema ko! Paano ako? Anong ginawa ko sa'yo, ha? Tanong-tanong ka pa talaga, wrong timing yung pagiging clingy mo. Gusto mo palaging may mangyari sa atin. Kita mo nga pagod yung tao? Ay, wow, ha? Kasalanan ko pa pala ang pagiging clingy sa'yo. Ang alam ko normal lang yun kasi live-in partner na tayo. Hindi ka ba nakikinig?
Wrong timing ka nga, pagod ako. Paano hindi ka mapapagod? Mas sinuuna mo pang sumama sa mga kaibigan mo kesa dumito ka sa bahay at magpahinga. Para naman meron na rin tayong panahon na magkasama. Alvin, hindi ka ba nakakahalata? Ha? Gusto ko nang magkaanak tayo. Miriam naman eh. Kain mo pa talaga naisip yung bagay na yan? Tagal na rin naman tayong nagsasama eh. Tsaka 30 anyos na ako oh. Mahihirapan na akong magbuntis niyan pag tumagal pa. Tsaka pinag-usapan na naman natin to noon na. Diba? Na pag tumuntong na tayo ng 30, magbibaby na tayo. Ikaw 32 ka na. Oo nga, pero parang hindi pa ako handang magkaanak eh. Bakit naman hindi pa? Kasi nakakapagod mag-alaga ng bata. Nakikita ko yan sa mga kasamahan ko sa trabaho na wala ng panahon para gumimik. Kasi nga lagi nakabantay sa mga anak nila. Ayoko ng ganun. Hindi ka pa ba sawa sa mga gimmick-gimmick na yan, Alvin? Di ko palang kayang mawala ang kalayaan ko. Ibang klaseng pag-iisip yan. Alam mo Miriam, pwede ba intindihin mo na lang? Gusto ko lang matulog ng mahimbing ngayong gabi. Dahil may trabaho pa ako bukas. Huwag na natin pagawayan to. Manawa ka na oh. Pansin ko kasi lagi na lang tayo nag-aaway. Halos lahat ng away natin, ikaw ang nag-uumpisa. Ang bilis mong magalit. Bilis mong magdamdam para kang ewan. Ikaw kasi nakaka-offend ka eh. Tsaka napaka-insensitive mo. Hindi naman tayo aabot sa ganun kung hindi lang sarili mo ang iniisip mo. Alam mo, kung gusto mong matulog ng mahimbing, di sige, gawin mo. Saan ka pupunta? Gigimik kasamang mga kaibigan ko. Gabi na. Wala kang pake. Ikaw nga umaraw umulan basta pinatawag ka ng mga barkada mo na lumabas game na game ka. Hindi lang ikaw ang pwedeng maging masaya. Bahala ka sa buhay mo. Huwag kang tatawag sa akin mamaya para magpasundo kasi hindi ka makauwi dahil lasing ka na. I-off ko yung cellphone ko, matutulog ako. Papa Dudut, hindi na ako tumuloy sa pag-alis ko ng gabing yon dahil ang totoo ay wala naman talaga akong gimmick na pupuntahan. Sa halip ay nagstay na lamang ako sa hotel habang umiiyak at masama ang loob kay Alvin. Sino siya para sabihin sa akin ang bagay na yon? Na para bang wala siyang pag-aalala sa akin. Pero kapag mga kaibigan niya ang tumatawag at humihingi ng pabor, kahit na maistorbo siya sa tulog niya ay hindi siya nagre-reklamo. Grabe na talaga ang pagiging unfair niya. Bukod doon, Papa Dudut ay sobrang lungkot ko dahil sa pagbabago ng isipan ni Alvin na magkaanak na kami. Gustong-gusto ko na magka-baby na ng mga panahong yon dahil ayaw ko naman na kung kailan uugod-ugod na ako, may pinapaaral pa akong maliit na bata. Kaya nga nagsimula na akong magtanim ng hinanakit sa kinakasama ko. Unti-unti ko na rin nararamdaman na lalong lumalayo ang loob namin sa isa't isa hanggang sa meron akong na-diskubre. Hayop ka, Alvin! May pasabi-sabi ka pa na pagod ka sa trabaho. Naintindihin kita kasi ayaw mo pang magkaanak tayo. Ganito ganyan. Yun naman pala kasi nang bababae ka na. Aminin mo. Yan talaga ang rason mo kaya ayaw mo pang magkaroon ng responsibilidad, no? Paano mo nalaman yan? Teka. Tinignan mo ba dyan sa cellphone ko? Akin na nga yan. Masyado kang pakialamera. Ayan ang cellphone mo! Aray ko! Ba't mo naman binato sa akin? Tamaan tuloy ako sa ulo. Grabe ka naman, Miriam. Magkakabukol ako nito eh. Kulang pa nga yung bukol mo sa pananakit mo ng damdamin ko. Walang yaka. Huwag ka namang umasta na parang malaki ang kasalanan na nagawa ko sa'yo. Isang beses lang naman yun. Doon lang sa party nung kaibigan naming ikakasal. Kahit na isang beses, pumatol ka pa rin. Nabasa ko sa group chat nyo ng mga kaibigan mo na bigay todo ka raw sa ginawa nyo ng babae na yon. Tapos ang masakit pa dun may video pa kayo, Alvin. Kitang-kita ko dun kung paano ka nag-enjoy na para bang nakalimutan mo na nag-e-exist ako sa buhay mo. Kasing ako noon. Hindi ko alam yung ginagawa ko, kaya sana naman wag mo akong husgahan. Oh, anong gusto mong gawin ko? Ano gusto mong gawin ko sa'yo? Maging proud ako sa katarantaduhan mo, ganon? Sobra naman yata yung gusto mong mangyari. Isang beses nga lang yun eh. Hindi na yun mauulit. Hindi mo talaga gets yung sitwasyon, no? Pambihira ka naman talaga. Imbis na magsisi ka sa ginawa mo, pinagpipilitan mo pa sa akin na isang beses lang nangyari yon. Ano bang inaasahan mong gagawin ko?
Patawarin ka kasi isang beses mo nga lang ginawa. Eh kahit pagbali-baliktarin mo ang mundo, nang babae ka pa rin. Pumatol ka pa rin sa iba kahit na may karelasyon ka na. Natukso lang ako. Hindi ko naman yung sinasadya. Iba kasi kaming mga lalaki. Mabilis mag-init ang mga katawan namin lalo na pag nasasayaran ng alak ang mga sikmura Eh di lalo namin. mo lang pinatunayan na babaero talaga kayong mga lalaki. Hindi sa ganon. Ganon yon. Hindi ka pa dyan, ha? Tantanan mo ako sa pang-uuto mo sa akin, Alvin. Nakakadiri ka. Nakakadiri kayo ng mga barkada mo. Kaya pala panay sama mo sa kanila kasi may ginagawa na kayong kademonyohan. Miriam, mag-iingat ka sa mga sinasabi mo tungkol sa mga barkada ko, ha? Wala silang ginagawa sa'yo. Ay, wow ha? Wow talaga? Sa lagay na yan ako pa tong masama. Ako na nga ang ginawa nyo ng masama. Grabe ka talaga, Alvin. Hindi na ako makapaniwala sa mga salitang lumalabas dyan sa bibig mo. Mas matimbang na pala ngayon sa'yo ang ibang tao kaysa sa kinakasama mo. Kung ganyan lang din pala, mabuti pang tapusin na natin to. Ano? Anong ibig mo sabihin? Maghiwalay na tayo. Miriam naman, huwag ka naman ganyan. Huwag akong ganito. Pero ayos lang na ganyan ka, ha? Hindi naman yata patas yun. Huwag ka magpadalos-dalos. Pag-usapan natin to. Pasensya ka na, tao lang. Nagkakamali rin. Sana mapatawad mo ko. Papa Dudut, nagmakaawa sa akin si Alvin na huwag ko siyang hiwalayan. Niyakap niya ako ng mahigpit at umiyak pa nga siya. Desidido na ako nang umalis at tapusin na ang lahat sa amin pero ewan ko ba kung anong ginawa niya sa akin dahil naawa pa rin ako sa kanya. Sa halip nga na tuluyang makipaghiwalay kay Alvin ay nag-usap kami ng masinsinan at pinatawad ko siya. Oo, Papa Dudut, nagkabalikan muli kami. Umasa pa rin ako na magbabagong buhay siya at magsisisi sa kasalanan na nagawa niya. Alam ko po na marami ang magsasabi na malaking kahibangan ng pagbibigay ko ng second chance kay Alvin. Pero ganon talaga siguro pag mahal mo ang isang tao. Besides, naisip ko na baka may pagkukulang din ako na hindi ako naging maunawain masyado at hindi ko hinabaan ang aking pasensya. Kaya nagawa sa akin yon ang kinakasama ko. Kaya nga hindi lang si Alvin ang nagsorry ng mga panahong yon, kundi maging ako rin. Nangako kami sa isa't isa na aayusin namin ang aming magulong pagsasama. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ng mga sumunod na araw ay masasabi ko na bumabawi sa akin si Alvin. Hanggat maaari din ay pansamantala niyang iniiwasan ang pagbibigay ng panahon sa mga barkada niya. Kinausap ko kasi siya ng masinsinan tungkol sa bagay na yon na himalang inunawa muna niya at pinakinggan ng mabuti bago siya nagsalita. Humingi pa rin siya ng pasensya at tinanggap ko yon. Kaso, inulit na naman ni Alvin ang ginawa niya makaraan lamang ang 2 buwan. At that time ay sobrang lala noon up to the point na kahit tinakot ko na siyang hihiwalayan ko siya, ay hindi na siya humingi ng tawad at agad na pumayag. Grabe po ang trauma na dinulot niya sa akin. Wasak na wasak ako at sinisisi ko rin ang aking sarili dahil hinayaan ko siya na gawin sa akin ang bagay na yon. Kaya nga nilakasan ko ang aking loob. Nakipagkalas na ako kay Alvin pero merong nangyari na hindi ko po inaasahan. 2 linggo simula nang maghiwalay kami ng landas ay nakarating sa kaalaman ko na naaksidente sa motor si Alvin kasama ang babaeng kinakalantari niya noong kami pa. Patay ang babae pero himalang nabuhay ang dati kong kinakasama. Bagaman nabaldado siya at nalumpo ng mga panahong yon. Dahil ulila na sa mga magulang at wala namang malalapit ang ibang kamag-anak, nakiusap si Alvin sa akin na alagaan ko siya. At ako na naman si Gaga, hindi ko pa rin siya nagawang tiisin, Papa Dudut.
Alvin, sige na naman oh. Kainin mo na tong niluto ko para sa'yo. Iinom ka pa ng gamot eh. Wala nga akong gana. Bakit ba ang kulit mo? Kasi nga, kailangan mong kumain kahit konti. Bawal inumin yung gamot mo na wala pang laman ng sikmura mo. Sige na, susubuan na lang kita. Sabi ngayon kong kumain! Bakit mo naman ginawa yan, Alvin? Bakit mo tinapon yung pagkain? Ikaw kasi, masyado kang makulit. Susubuan mo pa ako, ayoko nga kumain. Pangit naman ang pinapakain mo sa akin. Tabang-tabang ng luto mo, nakakasukang kainin. Pati ba naman luto ko, nakuha mo pang laitin? Eh ikaw na nga tong pinaglutuan at pinakakain ko. Sana kasi, inorderan mo na lang ako para naman makakain ako ng masarap-sarap. Bakit? May pera ka bang pambayad sa o-orderin mong pagkain? Eh wala ka nang trabaho eh. At halos nasimot lahat ng savings mo pampagamot sa'yo. Tsaka matino naman tong pinapakain ko sa'yo. Kung natatabangan ka, pwede mong sabihin sa akin. Aasinan ko. Hanggang sa mamagayang bato mo sa sobrang alat, lintik ka. Talaga naman no. Pasalamat ka, bedridden ako dahil kung hindi... Kung hindi, ano? Ikaw pa talagang may ganang umasta ng ganyan, ha? Eh samantalang ako na nga itong nagmamabuting loob na alagaan ka. Kung isusumbat mo lang din pala sa akin yung pag-aalaga mo, eh mabuti pa iwan mo na lang ako mag-isa rito ngayon. Kaya mo na lang akong mamatay para naman wala na rin pabigat sa'yo. Ayos ka rin talaga eh, no? Imbis na magsisi ka sa ginawa mo, magpakabait at magpasalamat sa akin dahil kahit ginawan mo na ako ng kasalanan, eh nandito pa rin ako para alagaan ka. Iyan lang ang isusukli mo? Ganyan lang sasabihin mo sa kabila ng pagsasakripisyo ko? Gusto mo pa akong konsensyahin? Eh una pa lang ikaw na ang may kasalanan kung bakit nangyari sa'yo ang bagay na yan. Naisip mo man lang ba na karma mo na yan nang dahil sa pananakit mo sa akin nun? Hanggang ngayon ba naman sinusumbatan mo pa ako? Baldado na nga yung tao, oh. Maawa ka naman, Miriam. Ikaw ang maawa sa akin, Alvin. Dahil kahit masakit sa loob ko na alagaan ka, naintindihin ka, napagpasensyahan ka, eh ginagawa ko pa rin kasi nga may pinagsamahan pa rin tayo. Kaya sana naman, Alvin, umayos ka. Dahil pag napuno ako sa'yo, eh baka layasan na lang talaga kita. Alam mo, tingin ko, hindi mo naman alintana pag ginawa ko ang bagay na yun eh. Dahil andyan naman ang mga magagaling mong kaibigan, di ba? Sa kanila ka na lang kaya magpaalaga. Total, malaki rin naman ang ambag nila kung bakit nangyari sa'yo ang bagay na to eh. Konsentidor kasi sila, masama silang kaibigan. Huwag mo na silang asahan kasi ako nga di ko na sila inaasahan eh. Simula nung nalumpo ko, biglang nawalang parang bula ang mga loko na yun. Kahit si Errol, di na ako kinakausap. Kaya walang-wala na ako ngayon, Miriam. Ikaw lang ang meron ako. O, edi kaya umayos ka? Huwag kang mag-attitude dyan na akala mo kung sino ka. Please lang, Alvin. Kung gusto mo pang mapabuti, huwag mo kong kontrahin at konsumihin. Mahihiya ka naman sa akin. Papa Dudut, ayaw ko naman sanang sabihin kay Alvin ang mga bagay na yon. Pero napuno na rin kasi ako, lalo na at sinayang niya ang pagkain na niluto ko. Sa panlasa ko, sakto naman ang timpla noon, hindi matabang kaya hindi ko maintindihan kung ano ang nirereklamo niya. Pero mabuti na rin na nangyari yon dahil mukhang tinablan siya at nang mga sumunod na araw ay naging mabait na si Alvin. Hindi na siya mahirap asikasuhin. Sa huli nagkabalikan ulit kami ng dati kong nobyo. Oo na, tanga na, kung tanga. Pero mahal ko pa rin naman siya. At naisip ko na nang dahil sa mga nangyari sa kanyang karma, eh hindi na niya uulitin pa na mambabae muli at gumawa ng kalokohan habang nakatalikod ako. Kaya nga sa loob ng 1 taon, dedikado kong inalagaan ang kasintahan ko kaya lang nagawa pa rin niya akong lokohin. Nalaman ko kasi na meron ulit siyang kinakausap sa social media na sinubukan niya pa talagang itago sa akin, Papa Dudut. Alvin, ano to, ha? Ano tong mga pinagsasasabi mong kabastusan dito sa kausap mo? Napakawalang yamo rin talaga no? Naturingan kang may girlfriend,
Tapos nagagawa mo pang kumausap ng ibang babae? Hindi. Kasi Anong kasi? Wag mo nang subukang magsinungaling. Susungal-ngaling talaga kita nitong cellphone mo. Alam mo, yan ka na naman eh. Nakikialam ka na naman sa cellphone ng may cellphone. Bakit di ko gagawin yon? Sa wala na akong tiwala sa'yo. Saka nang dahil sa nadiskubre kong to, mas pinatunayan mo lang sa akin na hindi kita dapat pagkatiwalaan. Sobrang tanga ko naman kasi. Sobrang bobo ko. Sobrang martir at utu-utu ko. Sinaktan mo na ako noon eh. Hindi lang isang beses. 2 pa nga tapos hinayaan ko na naman na maulit-ulit ang bagay na yun. Grabe ka no, Alvin. Tao ka pa ba, ha? Napakawalang puso mo. Pasensya ka na talaga, Miriam. Natukso lang ako. Ewan ko ba sa sarili ko? Wala nang magagawa yung pasensya mo. Nangyari na eh. Saka anong pinagsasasabi mong natukso ka? Nagpapalusot ka lang eh. Ano bang nangyari sa atin, ha? Ano bang kasalanan ang nagawa ko para ganituhin mo ko? Hindi mo na ba talaga ako mahal? Kasi puro na lang pagpapasakit ang ginagawa mo eh. Hindi mo man lang naisip yung mga sakripisyo ko para sa'yo. Yung pag-aalaga ko sa'yo nung naaksidente kayo ng babae mo. Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin yon? Pero tiniis ko pa rin kasi mahal kita. At umaasa ako na magbabago ka pa. Pero wala eh. Hindi na yata mangyayari yun. Suntok na lang talaga sa buwan mangyari pa yun. Kasi nga wala ka ng konsensya. Miriam, pangako, huling beses na to. Hindi ko na uulitin. Patawarin mo lang ako. Sige na naman, Miriam. Pakiusap. Sa simbahan ka na humingi ng kapatawaran. Dahil ubos na ako. Kasalanan mo naman kasi. Sinagad mo yung pasensya ko. At para sa kaalaman mo, huling beses na rin na mangyayari to. Dahil hindi na kita babalikan pa. Bahala ka sa buhay mo. Mabulok ka dito sa bahay mo. Suportahan mo sarili mo, pakainin mo, hingan mo ng tulong yung babae mo. Palagayin mo siya sa'yo. Total, mas-sweet ka naman sa kanya at napaka-caring naman niya sa'yo. O, edi sige, magsama kayo. Isaksak mo siya sa baga mo. Bahala ka na sa buhay mo, aalis na ako. Papa Dudut, noong araw na yon ay hindi na ako nagpapigil kay Alvin. Nagalsa balutan na ako ng damit at mga gamit ko at walang lingon-lingon ko siyang iniwan kahit na nagmamakaawa siyang wag kong gawin ang bagay na yon. Hindi pa kasi siya tuluyang magaling at masasabi kong asa pa siya sa akin. Pero nang dahil sa ginawa niyang pananakit sa damdamin ko ay tuluyan na akong nawala ng amor sa dati kong kinakasama. Gusto ko na lamang ayusin ang sarili ko at umusad sa buhay na meron ako. Alam ko na medyo tanga ako sa nakaraan pero nagmahal lang naman ako at umasa na magpapakatino si Alvin. Pero hindi pala garantiya na magbabago ang isang tao tungo sa ikabubuti ng pagsasama ninyo kahit na mahalin mo siya ng todo. At yun nga ang napatunayan ko sa pagmamahal ko kay Alvin. Sa ngayon, Papa Dudut, masasabi ko na masaya naman ako. Bagaman may mga gabi na nami-miss ko ang dati kong nobyo. Pero mas lamang pa din ang pandidiri at matinding galit sa kanya na unti-unting tumatabon sa dati naming pinagsamahan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang sulat ko. God bless and more power po sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Miriam. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.